That's why malaking tulong talaga na dumating si Mayor Inday Sara Duterte to clarify things kung sino talaga yung sinusuportahan ng Administrasyon Rodrigo Duterte. And nakita naman natin sa ating mga kababayan, as narinig nyo naman kanina, na talagang gutom na talaga sila. They really want change in the province and they can see it through the administration ng ating presidente. No? And ngayon, nagigising naman ng ating mga taong bayan and nakita na nila na they really want change. And natikman nila, nasubukan na nila ang administrasyon nila. And this time, they want siguro younger blood, fresher ideas, more dreams and hopes for our province. And sana nga maangat natin mas mataas sa poverty level. So I hope ipagpatuloy nila ang suporta sa grupo namin sa hugpong ng pagbabago. And we can really see it to their eyes sincerely na talagang gutom na talaga sila. And they've tried others, ngayon gusto na sumubok sa mas bata, mas may kaya. And I think who has more plans for the province naman.